Yung ulo ko nandito. Ay, oo nga. Bakit ganun? Medyo itaas mo nga ng konti yung cam. Konting-konti lang kasi Paano itaas? taas mo. Ganito? Oo. Namumove yan. Up! Ay, wait lang. Baba mo konti. Kasi hindi makikita tong sashimi. Ayan. Baba pa. Yan. Ano talaga? Ayan, nalayo na lang ako. Hello! Ako po si Gia. Welcome to my YouTube channel. Today, yung kakainin natin, so nagluto ako, lahat to niluto ko. Sweet chili sauce na crab. Tapos nilasing na hipon. Meron din tayong sashimi, na salmon sashimi, and then butter shrimp. 2 rice. Tapos meron tayong, wait. Dalawang drinks. So, bakit dalawang drink? Today, meron tayong special guest, ang aking very, very, very good friend, Sheena! Magic! Okay. Sa'yo Yung na drinks namin, Sprite. Yan. Sponsored. Sponsor. Sponsor Oh, na. hindi. Disclaimer. Let's go! Okay. Ano unahin natin? Ano ba? Ako gusto ko yung sashimi. Ako din, sashimi. Kaya lang, yung toyo natin. Yung toyo namin nasa kabilang side kasi hindi nakasya. Maliit yung table ko. Soon, lalakihan na natin yung table. Pag dumami yung kita niyo. So, alam niyo na. Subscribe. Marunong ba ako mag-chopsticks? Ay, hindi Kaya na. kaya mo yan. Mmm! Parang ano na siya. Hindi na siya. Kasi hindi na natin siya nilagay sa ref. Parang hindi na siya malamig. No? So, itong food na to, nagpunta ka sa Macapagal, sa seaside, Yes. sa Parañaque. Dapat. Lahat ng to worth 1,000 200. kasama niyo yung crabs. Yung crabs na binili ko is bakla. Kasi 680 yung kilo ng bakla. Kapag babae kasi nasa 900, kulang-kulang 1,000 plus. So yung binili ko mas cheaper yun. Kasi kapag lalaki wala namang kasing alingi yan. Yan, baka may naririnig kayo na medyo may umuugong. Yun yung aircon. Kasi yung aircon ko, sinauna pa yun. Jurassic Park na. Yung iba ayaw ng head. Ako, kasi parang tatakot ko sa minsan, parang pagkakain ng ulo, parang feeling ko ma-high blood agad ako. Kaya, minsan talaga. ito. Hindi, mas masarap na yung head eh. Kaya mo, kung mga bata pa kayo, pwede. Pero medyo mid-age na, no? 30s. Yan. Ako medyo delicates na. Ingat-ingat na sa mga kinakain Sure. talaga. Lalo sharp ng shrimp. So today, meron tayong topic. Yes. Yung topic natin regarding sa mga fina-follow din niya sa YouTube. Pero first things first, bakit ako nag-YouTube? Medyo mahabang storya. May time naman kami para mga habang oras natin dito. Oo nga. So, actually, matagal ko nang gustong mag-start ng YouTube channel. Kaya lang, parang feeling ko, hindi ko alam kung paano ako magiging consistent. Na hindi ko alam kung, pag naman nag-travel vlog ako, parang, lagi ba ako nagta-travel? So, parang hindi ko naman masusustain. And then, nung year 2012, actually, nag-start ako mag-vlog. Nung nagtatrabaho pa ako sa isang airline company, so nag-start ako ng parang travel vlog. Okay. So, nagsusulat ako on. Yung mga napuntahan ko, Boracay, Davao, ganun.
sinubukan ko, kaya lang, since nag-resign ako dun sa airline, parang hindi ko na na-sustain na yung palagi ka nagta-travel. Dinilit ko na din yung account ko. Parang, WordPress, di ba yun yung free? WordPress, oo, yung sa natin dating ka-office. Oh, By the way, ka-office mate pala kami. Yes. Friends since 2014. 13. Tapos, naging office mate kami before. Tapos, naging office mate kami ulit. Yan. Sa Pure Shrimp, saka yung ano, butter shrimp. Ayun nga, so going back, since hindi ko na siya na-sustain, nag-start na lang muna akong manood ng YouTube. Kasi sobrang gustong-gusto ko na talagang mag-start ng YouTube. Kaya lang hindi ko nga alam kung paano. Nung time din yun, wala pa naman akong camera, pero may laptop ako. So parang kulang yung resources ko. So ngayon lang ako nagkaroon ng chance, at saka parang naisip ko, time na talaga. Feeling ko talagang gusto ko na talagang mag-YouTube. Tapos ano na? Ano yung sinabi ko kanina? Ano nga ba yun? Nakat kasi eh. Nakat yung Kaya. video. So, Regarding yata sa, nung tatrabaho ko sa airline, hindi mo sustain. Yung Ano, yun travel na. vlog mo, kaya dinilit mo. tas yun. So, nabanggit ko na dun sa first video ko kung ano yung unang video ko, kung ano yung mga i-expect nyo sa akin, kung ano yung mga plan ko. Pero more on, mukbang. Sarap ka kumain. True. Nakataba nga lang talaga. Pero Mm. okay lang naman. Exercise. Ano naman yun, at least masaya ka naman sa ginagawa mo. Tsaka hindi naman daily. Hindi daily mo gagawin. Nakaka-excite. Okay, so next question. Sino nag-sing... Okay, sino ang nag-inspire sa iyong gumawa ng YouTube? Sarili ko. Charot. Oh, Charot, charot. Hindi yun nga kasi talagang feeling ko, matagal ko nang gustong mag-start ng YouTube. Kaya lang hindi ko lang ma-startan nga kasi sobrang hirap na hirap ako mag-isip ng topic. Kasi ayoko naman yung tao parang, Actually, bakit iba na naman yung video niya, hindi katulad nung before ng video. Parang mas gusto ko maging consistent talaga ako. Tsaka especially ngayon, ang dami na kasing YouTubers na, alam mo yun, True. parehas na lang din. Pero, Oo. walang naman. Kaya syempre, ang hirap talaga, yun ang isa sa mga mahirap gawin as a YouTuber is mag-isip kung ano talaga yung concept and retain kung ano yung mga yung concept mo from the beginning. Hindi yun nag-autofocus eh. Ganun ka. Para make-up. Makeup? Focus ba siya? Hindi ko alam kung nag-focus. Basta yun. Kasi doon sa first video ko, ayaw din niya mag-focus. Alam mo. Nadami mo din siya later on. Parang half ng face mo. Grabe naman! Hindi, half! Half! Okay. Ayan, so... Kasi maliit yung face mo. Tsaka mahaba yung face ko. Talaga ba? Okay, so... Let's open this. Mga totoo, ayaw. Ano ba to? Diba ganito? Tanggalin mo ganito. muna. Tanggalin mo muna yun. Dami. Masyado. Wala masyado. Babae yan eh. Ay, ganun. Sarap. Yung isa, meron. Diba yung kinat ko? Oo. Nagkita ba kayo? Kung na kayo sa bahay. True. Nakaka-excite. SMAR. Kasi, It was at this moment that he knew. He fucked up. yan sabi ko. ASMR. Ano yun? Hello? Hala, ano yun? Hindi mo alam yun. Explain nyo nga kay Sheena. Ano yung ASMR? Comment down below. Sino nakakanood nito? Grabe yung lobster kanina. Grabe. Sobrang laki. Ang laki talaga. Hindi ko na na-video kasi parang hindi pa ako ganun ka-confident na mag-video sa labas, kunwari habang namamalengke. So, siguro in the future. Talikads yun. In the future. Wala na siyang paa. So, Kasi ubos doon, na. Napansin, Ubus na. napansin ko doon sa Makapagal. Iba din pala yung, parang depende din na separately yung ano, ang galamay na.
Yung claws. Yung claws. Ano, sipit sa Tagalog. Sipit ba? Actually, matagal na namin gustong kumain ng crabs. Kasi nung last week, Nakita mo yung ano na yun. meron kaming nakita Anli Crab and Shrimp sa Baclaran. So, pag out ko ng 3 p.m., dumiretso na kami doon sa Baclaran. Pagdating namin doon, wala silang crabs. Shrimp lang. Bakit hindi ko mabuksan itong crab na? Ayun. Since ang available lang is shrimp that time, itong ating mo, bawal kasi talaga yun mag-shrimp. Pero Medyo shrimp to, tsaka pasaway. ito. Shucks, ang hirap. Ay. Liit. High blood. True. Anyway, so, ayan. Next question. Sino ang una mong final? Hindi ko na matandaan. Ano ba? Ako tanda ko. Sino? Sa'yo sino? Ako na kong finalo kasi milig ako manood ng makeup tutorials, ganyan. Start ako manood ng mga ganun. Second year college yata. And then, unang-una ko nakikita finalo, si Say Choco. Hi, I'm Say. Ayun, parang nakakatuwa siya kasi nung nakita ko siya, yung videos niya, nag-aral pa siya noon, college. Saan siya nag-aral? Sa UST. Ah, okay. So, may boyfriend pa siya nung dati, tapos naging si Ana. So, yun na nga. So, doon ako na-inspire sa kanya. So, yung mga makeup tutorials niya is simple lang na kaya mo talagang gawin. Na like sa mga ibang YouTubers na makeup yung category ba? Yung team ba ng channel nila. Minsan masyado ng complicated. So, syempre ikaw. Parang mix Oo, ka yung na parang ng- pang makeup artist. Though, nanonood talaga pa rin ako. Syempre, para matuto ka din. Pero kung gusto mo na parang maganda ka pag umaalis or pag di mo na kailangan magpa-makeup pag mga special gatherings, yan. Pwede na yun. Ako parang finalo ko dati doon si Michelle Fan. Pero hindi ko talaga matandaan kung sino yung parang pinaka-first. Kasi dati, ang pina-follow ko, since mahilig kasi ako sa music, yung mga, Rapper, mga ganito. grab ko naman sa rapper. Beyonce, mga ganyan. Hindi ko pa alam kasi yun. Inisip ko lang, yung mga ganun lang yung meron doon sa YouTube. Di ko rin na-realize na merong music na rin pa. Grabe, sarap. Tapos ngayon, ang pina-follow ko ngayon, ang sarap. Yung oligay. Sure. Nakakawala ng puso kumain ng alimango. Okay, so yung mga pina-follow ko ngayon, number 1 si Mark Queens. Kailan mo siya? Oh my God, you should watch him. Ano ba So, siya? nagta-travel siya all over the world to try different kinds of, like, yung mga local cuisine. Sobrang nakaka-amuse kasi minsan umaakyat pa siya ng bundok para ma-meet yung mga native people, yung mga local talaga, then trying talaga yung local food nila. Tsaka, second is si Sunny ng Best Travel Food Review Show. Kalimutan ko yung pangalan niya ngayon. Okay. Wait lang guys. So, yun si Sunny. Nakakakalay. Hirap. Yun. Ganun, parang ganun din siya. Si Mama Ann! Hi, Mama Ann! Aunt Lutz? Aunt Lutz. Ay, may mamaan. May mamaan. Actually, siya, pinsan siya nung high school friend ko. Hi, Miss So, Anne, grabe napaka-informative ng videos mo. Yes, yung mga Especially makeup sa sa mga niya. oily skin. Yan. Oo, Kasi oily kasi- skin ako. Ako din. Kung nag-relate talaga ako kay Miss Aunt Lutz. Sa Filipino, Oo nga, sino pinafollow mo? Siguro pinaka-favorite. pinaka-favorite ko siguro si Mark Queens. Pagdating sa Travel. food, ganyan, Ako food din and travel. Sa local, Mama Ann. Si Mama Ann talaga. Pinapanood ko yung daily vlogs nila. Especially kapag nagre-review siya ng products na pang oily skin. Kasi ngayon nga, oily din kasi ang skin ko. True. So, may mga products ako na pag bet niya, minsan dinatry ko.
And then usually, okay talaga siya for oil disk. True. Yun yung maganda kaya tamaan. Kasi, nagre-review siya, medyo honest talaga. Yung husband ko na, nabanggit ko sa isang kong video na I'm married. So, yung husband ko kasi, Ako nang sasagot, imat mo yung husband. Pero Sisiman. yung lola mo. Tusiman kasi yung asawa ko. So, may time kasi na wala silang signal. So, kapag may chance talaga, tinitake advantage namin kasi after 2 weeks na naman, 2 weeks na wala silang internet, minsan 1 week, ganun. Yung mas matindi pa minsan 3 weeks. Grabe, I salute you guys. Kasi, Taray! Kari joke. Charot. Ang hirap kasi, parang for me, ang hirap niya na parang nandun siya, tapos ito nandito, tapos yun nga, syempre yung time difference, yung trabaho din niya, din may trabaho ka, especially kung nagjowa pa lang kayo. Parang, ang hirap. Next question. Mga type of videos na hilig mo panood. Food. Halata ba? Food lang sa'yo. Ngayon lately, sobrang dami ng Iba-iba na yun. sobrang dami ng YouTube videos na ngayon, iba't ibang klase. Hindi rin kasi ako mahilig sa makeup. I mean, pang daily makeup ganon. Pero yung feeling mo yung magko-collect ka ng palette, ng mamahaling brushes. Hindi. Gastos na. Yan, siya. Ay, dati ganun ako. Kaya lang, ewan ko, parang hindi na sa nawalan ng passion. Makeup pa rin ako, I still like makeup. Kaya lang, Pag tumatanda ka siguro parang mababawasan yung mga hilig ko sa mga bagay-bagay na. oo, hindi ko rin sure. Pero mahilig pa rin naman ako. Pero mas minsan naisip ko na lang, bibili ka ng ganito, ang mahal. Tapos, mas na bibili mo ng ganito, ganyan. Soon, parang gusto ko din gawin yun. Yung explore ko yung mga restaurant na hindi ko pa nakakainin. And then, if they will allow me to film, why not? Itatry ko yun. Okay. Alam mo yung tipong, kahit yung local food, parang yung tipong kahit karinderya, hindi yung mamahaling restaurant. Parang gusto ko siyang bigyan ng review. Yung budget friendly ba? Oh. Parang gusto kong itry yun. Budget Pero friendly soon, and masarap. at saka, ngayon nahihilig naman ako sa mga nag-i-interior design. So, parang nagre-remake, nag-makeover sila ng bahay. Kasi nga po, gaano ko siya ng bahay Soon. niya someday. Soon. Sumarap siya lalo nung nilagyan ko ng nung parang pinag-steaman ng crabs. Iba siya compared doon sa nilagay mo lang yung sauce lang. Anong type ng First time ko kasi magluto ng sweet chili crab. So, ginamitan namin siya ng parang sweet chili sauce na nabibili sa supermarket. So, parang tinansya ko yung timpla. Kasi supposedly, dapat ang lulutuin ko chili crab. Kaya lang nakalimutan namin bumili ng kamatis. So, hindi. Gumawa kami, parang nag-remake ako and then, maganda naman yung kanalabasan. Oo, sarap naman siya. Noong nga pala, sabi ko, ba't nga maasim na dahil siguro sa sweet and chili na sauce. Pero yun nga, napansin ko nga, nilagay nga din niya yung pinagkuluan nito. Sarap. So, yung ginawa ko dito sa crab, una muna, parang sin-steam ko lang siya, parang half cook lang. Ang hirap. Ang kaya mo yan. Ang hirap na buksan. Kumilit. Gana pa lang ang crabs. Meron pa. Meron pa doon. Talaga ba? Oo, mukha pa. So, hindi namin nilagay lahat ng food dito. Kasi especially, medyo maliit lang yung space ko. And then yung pinggan, hindi siya ganun kalaki. So, hindi siya kasa. Okay, I'll get one. I'll read my book. Okay. So, ayun na nga. Isa pang crabs ulit. Grabe. This is so messy. Oh my God! Lak. Nilinis ko siya ha, pero parang talaga siya, madumi talaga yung shell niya. Pero Yeah. malinis yun nilinis ko. Grabe sa mga aligay. Ito yung kinakatakutan ko, aligay. Dapat palang binili na lang natin. O ikaw nag-pineapple juice.
Ang Diba? sarap kasi pag okay. Hot. Sarap. Talaga? Sobrang na-enjoy ko yung crab. Yung shrimp parang halos hindi pa natin na nababawasan na. Nga nag-crave talaga ako sa crabs. Kaya ang tagal ko na talaga. Kasi pag minakikita kami online, tinatag ko siya. Or pinabakit ako sa kanya kasi yun yung tagal na namin plan na magka-crab. Tapos, na-delay. Hot. Then ngayon lang kami nakapag-crab. So, Kung mag-create ka din ng YouTube channel, ano yung gusto mong gawin? Parang genre or topic or theme ng YouTube channel mo? dati kasi ang ginagawa ko is makeup. Kasi ngayon yung nakahiligan ko talaga. Ay, siguro ko ngayon, since medyo matanda. I mean, nag-grow na So what din ako. more pa ako? Kung matanda ang pag-uusapan natin. Hindi naman. I mean, yun Pero ba? mukha naman magka-age lang kami, di ba? Tingin nyo ba, ilang taon na ba kami? Comment. Comment down below. Manali ma-follow wow. Talaga ba? Charot. Comment down below kung ilang taon na ako. And kung ilang taon na siya. Lipat natin ito. Uy! Muntik na. Lipat natin siya. Para matanggal na. Puro sashimi na kinakain ko. Okay. Napapakit. Sorry. Going back. Ayun, yun nga, respeto. Respeto sa sarili mo. Kasi minsan, kaya nga sabi nito, isa pag nagmamahal ka, sa supermarket ka na, nabubulagan ka na sa pagmamahal mo, hindi mo na alam kung yung tama at mali. Tama! Yan. Yun yung matutunan sa mga bagay-bagay. Tsaka learn from your mistake. Oo, learn from your mistake. Tsaka ako... Kasi meron kasi mga babae na konting something na may magawa lang isang tao o yung partner mo nagkipaghiwalay. Na parang, imbis na nire-resolve nyo, tinatry nyo i-work out yung relationship nyo. Mas pinipili nyo makipaghiwalay. Ganun yung tumulad sa iba na ating away lang, petty things. Break na tayo. Alam mo, hindi ko talaga makuha yung, hindi naman sa ginajudge ko nga yung mga taong gano'n. Pero hindi ko kasi makuha yung logic na, porke nag-away kayo, makikipag-break ka tapos wala pang 5 minutes, kayo na ulit. Or yung tipong, I was like that. So, 2 araw pa lang kayong break, iyak-iyak ka pa, or break na yung pinagyayabang mo sa mga awang-awa pa friends yung mo. friend mo sa'yo. Tapos, After 2 days kayo na ulit. Kasi huwag yung gawing hobby yung pakikipaghiwalay kasi may tendency kasi na ma-fed up ang partner niya. I was Ako, like that. sa 7 years naming mag-asawa, before kami mag-boyfriend, mag-boyfriend and girlfriend kami, never kaming naghiwalay. Pero maraming beses na kaming muntik, pero hindi talaga kami naghiwalay or hindi namin napag-usapan na, o sige, maghiwalay na tayo. Ganun. Kasi, at saka sa relationship namin, hindi kami mahilig mag-away. Siguro yung mga pinag-aawayan lang namin na hindi ko kasi kino-consider na yung maliliit na bagay lang as away. Pero yung major fights talaga namin na yung tipong ilang days kami hindi na, siguro maximum 2 days na hindi kami nag-uusap pero hindi yung consistent yung pag-uusap. Parang mga parang in total ilang years ba? In total ng 14 years namin magkasama. Parang mga 4 times lang kami nag-away. Ako ano ba? Nalalik ba ako? Single ako eh. Pero sa past relationship ko, siguro kasi medyo immature talaga ako. So, syempre, yung ex ko nun, kasi mas matanda siya sa akin. So, siya yung mas unawa ba? Parang ganun. Mga babaeng nagger. I was like that. And so, I repeat again, I was like that. But then again, past tense na po. Past tense.
fast tense, charot. Pero syempre naman, kiss-to-kiss Hindi, business pa din. di ba, kiss to kiss, hindi ko naman sinasabi na Pero huwag kang at maging all. lagger. Kasi kung pasaway naman talaga yung bawa mo. So, Give him the lesson. yes. Pero kung yun nga, minsan masyado, kasi minsan nakakarinti rin naman talaga. Ako, Parang naging inspiration na yung, hindi yung mo mukbang ko. Ngayon, seryoso. Number 1 dyan, kung meron manonood dito kasi walang magawa. Hindi naman ang jowa nila. Kain na lang tayo. Kaya na natin yan. So, ilang years nyo ba? 14 years? Parang. Ayun. Sa mga ganong years nyo, ano sa tingin nyo yung naging key na tumagal kayo na ganong katagal? Ito Mag-stay success. kayo sa isa't isa through ups and downs. Magtiis. Ito lagi. Please Magtsaga. elaborate. Please enlighten us. Hindi. Sa amin kasi, sa relationship kasi namin, ako, mas gugustuhin ko kasi na tumahimik na lang. Kaysa lumala pa yung isang away. Kunwari, meron kaming simpleng bagay na pinagtalunan na hindi naman, alam mo, parang simpleng bagay na hindi naman kailangang pag-awayan. Imbis na magalit ako, kasi sabi ko nga sa kanya, kung sa lahat ng bagay na nakakainis na gagawin niya, magagalit ako, baka hindi na kami ngayon. Parang patience. Talagang kailangan habaan mo yung PC mo. Kasi may part kasi, most of the time kasi babae yung nagdadala sa isang relationship. Especially sa pag-aasawa kasi ikaw yung magbabudget, at ikaw yung sa bahay, mag-aasikaso ng bahay and stuff. So feeling ko, tsaka respect. Siguro kasi kapag nawala kasi yung respeto mo doon sa partner mo, wala na. Masisira na talaga yung relationship. Niwala ka ba na okay lang na may password ang phone ng relasyon mo na hindi niya alam yung Facebook accounts or any other social media accounts? Okay lang ba dapat yun? Yes! Please elaborate. Kasi yun, privacy nyo yun eh. Facebook, personal matter. Ako, personally, hindi ko alam yung password ng Facebook niya. Before, since seaman nga siya, may time na, nung parang ng mga unang taon niya, wala silang internet sa barko. Yung way of communication lang nila was email. So siya, binigyan niya ako ng password na sa Facebook niya. And siya, inutusan niya ako na magbukas ng Facebook niya for a reason na baka kasi ma-deactivate na yung account niya. Pero para pakailaman ko, siguro may isang beses. So, Guilty, okay. Isang Kuya, beses. Habi, if you're watching, Isang beses kong ginamit yung, or talagang inopen ko yung Facebook niya kasi he allows me na i-open yung Facebook niya. Binigay niya yung password niya. Pero siya, never niyang tinanong yung password ng Facebook ko. As in, never. Until now, hindi niya alam kung anong password ng Facebook ko. Papasok Saka- kasi dyan yung trust. Tsaka respect. Kung pinagkakatiwalaan mo yung mahal mo, yung partner mo, or kilala mo talaga siya ng buong puso at ng kaluluwa. Alam mo na wala siyang itinatago. So, it's for him to decide kung gusto niya ibigay sa'yo yung password or hindi. Pero sa akin, hindi ko hiningi. With the phone naman, password niya, sa phone niya, birthday ko. So, Tande. So, yung password ko sa Facebook ko, nako, pag na-snatch yung phone ko, alam niya na yung password. So, yung password yung phone ko is birthday ko din. So, wala, hinahayaan lang namin. Pag gusto kong hiramin yung phone niya, kunwari meron siyang app or game na nilalaro ko doon, binibigay niya. Wala rin naman kasi nagte-text sa amin pareho. Parehong friends lang. Especially kung magjowa pa lang kayo, hilirte, kung makahingi ka naman ng password, kailan mo pag-aari mo yung jowa mo. True. Guilty. Never, isa pa din sa siguro yung mga ginawa ko. Never kong dinamad na ako yung maging priority niya. Kasi naniniwala kasi ako na magjowa pa lang naman kayo, hindi mo naman siya pag-aari na 24/7 gusto mo kasama mo siya, 24/7 alam mo kung ano yung ginagawa niya. Totoo yan. Pwede sa ganang bagay, I agree ako. Pero, siguro sa priority, siguro at least, medyo second ka na lang. At okay na yung first my family. Yes, number one pa rin kasi family niya. Siyempre, hindi naman kayo kasal eh. So, legally, wala siyang sagot sa'yo. True. Kasi kung siya, hayaan mo siyang mag-enjoy kasama ang friends niya. Pero dapat at the same time, ganun din siya sa'yo. Nahayaan ka din niya mag-enjoy kasama yung mga friends mo. Hindi pwede Siguro yung yun inaano. Hindi siya yung siya pwede, lang, tapos tapos ikaw bawal. hindi.
Pero may kilala akong ganon. Sino yan? Secret. Pero kami, high school pa rin naman kami. Pero nakita namin kasi yung isa't isang mag-grow at mag-mature. Ako din Hanggang naman, sa ngayon, ah. mag-asawa na kami. Ako din naman Charat! Ayun, siguro depende lang. Depende lang siguro sa tao may kilala mo. Kasi kahit gano'n kayo kabata, kayo katanda, nag-start ng relationship, kung kayo talaga. Saka sa mga karamihang girls, may advice din ako sa inyo. Huwag niyong gawing ATM yung mga jowa niyo. I agree. Besh, magtrabaho kayo, Besh. Bakit? Pinapasahod mo ba yung jowa mo? Pabili ka ng pabili ng make-up, pabili-bili ka ng sapatos, ng bag, ng damit. May patago ka bang pera? Ha? Totoo yan. Dapat hindi tayo masyadong pag-ibig. Especially pag estudyante ka, saan ka ba kumukuha ng Oo. pera? Humihingi ka pa na naman sa parents Pero mo. pag working na kayo, siguro doon na lang din. Siyempre, pera Siguro mo as na. gift. Oo, as gift. Pero yung... So, hindi na namin naubos. Meron pa kami natirang parang 2 claws ng crabs. Tapos yung isang corn hindi niya nakain sa kanya yun kasi sa akin naubos ko. And then yung butter shrimp naubos naman namin. Meron pang natirang isang nilasing na hipon and then yung salmon may natira pa rin. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. If nag-enjoy kayo, click nyo yung like button dito. Tsaka yung bell button. Para updated kayo. Subscribe and the bell button. See you on my next video!